Adlaw sa mga angkol, mga auntie at syempre sa ating mga pamangkin. Tugutin na sabko ninyo na mga sa tagkatahuran ninyo mga orasaha. Hello po, no? Kumusta mo naman po at tayo po excited na excited dahil Aliwan Fiesta! Tama-tama yan mga kabisyo. 2 days na lang po. Ayan, June 27, 28 and 29 dito sa ating sa may CCP Complex, Star City ha, sa may Pasay sa Aliw Theater. Yan. Of course, makiisa, makisaya, pistay narito na. Aliwan Fiesta. Ayan, excited na po tayo mga kabisyo at marami po mga ganap. Libre po ito ha. And of course, magsisimula yan mga later part ng hapon hanggang gabi. Yung mga pasundayag natin, yung mga show po natin. Of course, sa nakita natin ngayon, ayan, meron tayo mga 20 na mga contingents galing sa iba't ibang lugar. Of course, banggitin na lang natin itong ilan, no? May Makati City, Iba, Zambales, Malabon City, Malolos, Bulacan, Pasay, Nueva Ecija, Atimonan, Quezon Province, Manila, Cebu Province. Banggitin na lahat. Giginto, Bulacan, Parañaque City, Ilocos Norte, Antipolo City, Cebu City, Lucena, Quezon Province, Polomolok South, Cotabato, Pagbilao, Quezon Province, Taytay Rizal, San Juan, La Union, and Iloilo City. Nabilang nyo ba? 20. Ayan, 20 po. At of course, iba't ibang mga iba't ibang mga schools nang mag-perform yan, no? Iba't ibang mga contingent from different municipalities and cities and provinces. Ayan po ating Aliwan Fiesta. Of course, balik po tayo sa ating pinag-usapan dito mga kabisyo, yung mga pagkaing probinsya na namimiss na natin kainin, no? Especially sa mga nandito, hindi na nakauwi siguro. Pero buti na lang mga kabisyo, no? Hindi na kagaya nung araw na kung saan pag ikaw ay taga Visayas, no? Hindi ka nakauwi sa Visayas, nasa Maynila ka. Bihira ka na makakain ng masarial o kaya naman otap. Ngayon, mabilis na lang mga kabisyo. Andyan na yung online. Yeah, words, no? Siyempre, yung bagnet ng Ilocos, sarap din yun. Ay, tama-tama, no? Sa ating Aliwan Fiesta, sa ating Shoppers Bazaar po mga kabisyo. Hindi na kailangan pumunta pa sa Ilocos. Meron po tayo, magsisimula na siguro yan bukas. Baka meron na bukas magtitinda. San Bentoy, dito sa may area po, tapat po ng himpilan ng Love Radio Manila. At kung nandito kayo, pwede na rin kayong bumisita sa inyong mga idol. Sa ating mga kabisyo dyan. Alright, no, marami pong salamat at mapapaalam na muna tayo para sa araw na to. Para sa gabing ito, para sa ating programang Totoy na Love. Ako po ang inyong Uncle Totoy, Uncle Totoy Bato. Ayan, makinig lang po lagi dito sa 90.7 Love Radio. Sa mga nasa lansangan pa po, no? Ingat po tayo mga kabisyo. Amping pirmi. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!